Sige, dagdagan mo. Quality, nabagbag ko. Oh. Nagbagtit. Food trip muna tayo bago tayo pupunta sa ilog at doon tayo magpipiknik kasama syempre yung pamilya natin. Let's go. Na sunburn. Sa kalulukwat siya yan na kong. Kakalakwat siya niya, umitim. Asa si Mami? Kapapasyal, kapapasyal. Si Mami? Tapos kung ayaw mo naman sa Magan tayo. Very good oh. Very good nang hunyok na yan ah. Sila love oh. Galing kumain. Kasi Stop! Mag-init. Welcome to Sitio, Barangay Manao. Kaot! Ay pag nanlugan natin, no? Yay! Uy, kay daan manin. Pagragsakan da. Ayan, malalim yan. Medyo malalim yan. Doon maganda dun, oh. Maagos. Malalim na yan. Pag nilagyan ng ano. Pero malinaw, oh. Naghanap kami ng pipiknikan. Pag piknikan dito. Diyan, oh. Bato! Ang luwang naman ang ilog dito. tagal na kayo Grabe. pinilas, tatangayin kayo. Ah. Kaya yan, oh. Oh, di ba nakatawid yung motor, oh. Ay, dito inong na eh. Naglinong dito, oh. Oh, malinis dito. Ay, wow! Dito malilim dito. Pwede na dito. Magkalayat tayo ng patok. Piknikan, naghanap kami ng pagpiknikan. Dito pwede na dito. Oh, malinis dito nong. Oh. Kinuha rin na bundok. Ano? Panghilod. Kuha na kayo ng panghilod nyo dyan. Si Jayon ba sana oh? Ala ka, mapagalitan ka ni Mamang. Ha? Ala ka, baka pagalitan ka. Dito pwede na dito, ang lilim dito oh. Pwede na mag-picnic dito. Kunin na lang natin yung mga pagkain. Oh, maraming isda dito, mga tilapia. Nagadunong. Maraming isda. Ang dami, ay, bibikaw, may papakita ko sa inyo, dali. Masarap to, promise. Ngayon lang sila makakatikim nito. Ngayon lang kayo makakatikim nito. Dali. Yung ganito, oh. Maghanap kayo yung kulay dilaw. Bakit ano to? Ay, masarap yun. Oo. Sige na, lablab. Hanap ka na. Yung ganyan, oh, kulay dilaw. Masarap yan. Yung oh, mayroon sa TikTok na, di ba? Oh. Nakakain na agad to? Kinakain yan yung laman niya. Laman? Oo. Oh, tingnan mo. Oh, di ba? Ang sarap. Ang tamis. Si napaka naman ni Jayon. Masarap to. Hindi pa sila nakatikim nito eh. Ayun oh, kay tatay. Tay, patalo dyan, tay. Wala na. Yung dilaw, hinog na yun, hinog. Ilubog mo yung sasakyan, de.
No, yung gulong. Oh, yun oh. Ang dami. Ang dami. Tingnan. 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 Wow. Kainin mo na. Kainin mo na. Wala pa sa kanya. Kuya, Masarap yan. alin mo na yung panis mo. Lubog ka na. Lubog ka na lang. Ito, yung dilaw nito. Paano to, de? Pipisain lang? Opo, tapos kainin mo na. Tara, Ang Megan. laman niya. Talo na tayo, Megan. Parang nasa flora. Mamaya, kuya. Tara na. Ipakita natin kila mami to. Ito ako nga din, kahanap. Meron na rin nag-picnic oh. Yung motor nila, nakamotor. Tapos yun, isang grupo. Tapos naka-tricycle. Doon, malilim naman doon. Pwede natin pag-picnican doon. Hinakot na naman yung lamesa sa upuan. Doon kami sa may malilim. Yung banda. Ka na, Ganda ng dito, nagpipiknik sila. Tapos may 2x2. Yun ang masarap, 2x2 tapos ilog. Sige, thank you ah. Thank you. Ano, kaya? Yan. 'Di ba? Challenge yan, challenge kung paano ka makakaakyat. Oh, kaya? Nasugat? Maliit lang, okay lang 'yan. Maliit, ganyan. Maliit lang 'yan. Dumugo. Opo. Yo. Yo. Ito na naman yung dalawa oh. Buhatin sila ng sakyan. Tapos sabi ng mga bata. Ilog-ilog lang. Picnic, wala pa yung pagkain namin, hinihintay namin. Pupunta daw dito nila kuya. Andun si Kenya Mang nakatambay. Diyan yung pagkain namin. Oh. Si Unyok. Wow, kain na oh. Sarap. Tingnan yung pagkain natin oh, di ba? Tambutambong. Tambong-tambong. Inihaw, ano pa to? May dinuguan, inihaw na karne. Sausawan ng Sarapan. baburong ng kalamansi. Nalog ko na. Ay, apang kay Jai. Kayang-kaya? Kaya Ayun na oh. Ayun na. Kayang-kaya. Hanggang yan dun, may kalsada dun eh. Ay, Danong. Umalis na. Ay, Jai, di gusto aso. Papaliguan nila yung mga aswata dun eh. Kumakain kayo? Kids. Jayon.
Eh. Jayon. Si Jayon tatay. Mga kano ko na ni Mama. Sarap. Bye guys. See you on next season. Uwi na kami. Bye. Tapos na ang picnic for today's video. Bye! Uwi na. Tapos na ang picnic for today's video. Bye guys. Alright. Bye, Gar! Rivers of Babylon. Hindi.